guys to my channel. So ngayon, nandito ako. Tapos please subscribe to my channel. So nakita niyo yung video ko guys, katong kahapon ito. At tapos, meron ako itong farm. Tapos, i-search mo lang to ang peace YouTube ko. So tapos guys, hindi lang yan. Hindi mo lang alam na. So please subscribe yan. Please subscribe. And for today's video is muadto mi sa ay pupunta kami doon sa Taluot kasi nandoon si ate maghihintay sa eskena. So maya pang 11 dapat 10:59 nandoon ako sa kanang giling para 1:30 11:30 ang parting basta Taluot. So before that is manglabas ako. At tapos ko manglalaba guys is i-charge muna ko tong phone ko ngayon kasi malapit na siya malubat. So dito na tayo makita. So guys, ipakita ko lahat ng outfit ko guys. Ngayon guys is wala pa man ng series, mag storytelling muna tayo. So guys, hindi nyo alam guys, sobrang init talaga ngayon 2026. Dati hindi naman to palagi. Pero sobrang init na talaga. As in. Hintay ka po ng series. So guys, mag-Jollibee balay mi. Mag-Jollibee taron te? Yes, pero dito ta. Guys, kailayo man ang lagi. Ato mata. Lagi! So ngayon guys, is 11:23 na. Magkakwarta may kasi dito. Oh, Nangayo. Wala na ko kwarta. Gcash lang naman. Mama kay Mami, baba kay nangayo. Naputi si ate guys. Oh yeah, oy. Pag-ana na ko ba? Dire ra ko sa eskina yan, napindutan mo ang cellphone sa babae. Ana. Mas dahil mo sa cellphone ba? Kana? Kana? Pila di kana? Nasa anak guys. Yes. So huwag niyo kalimutan magnood sa akong vlog kunyang guys sa niyang May 22. So last banding na lang namo guys. Serious ka, let's go. So pili na na. So nandito kami sa Jollibee guys. Ay dong. Ayun lang. Manok. Sa drive-thru mi guys, bawal man dai. Take out lang ha. Iro natin. Balik ka dito. Ay, ito na. Ikay older te, ikay older. Ako kay Ice. I-take off na ko. Pili mo na. Pwede ako. Voice off. Take out lang is katong C5 makapag. Wow! Coke lang, para sa Coke. Para sa Doka Coke. Pwede lang po Spicy lang. Okay. So, tapos yung bayad guys, so i-take out. Magulat na dito sa ubab. Ito taas. So magulat na dito taas. Like parang something robot. Parang anong pangalan, sinusulat dyan. So with flash and celebrate, let's take and metal. So sana Sometimes I make this life thing harder than it needs to be. Not dead yet, true shit. So why do I worry about what I
can't see. I've been stressing about money for my rent, but the money that I spent last night with my friends was worth it. Sometimes I make this life thing harder than it needs to be. So many lights, lights, lights with us tonight, night, night. Don't let them go to waste. Look into my eyes, eyes, eyes. It's gonna be alright, right, right. Tomorrow's gonna be okay. One moment, one shot. That's all we got. One moment, one shot. I don't belong to somewhere else than where I lay my bags. It's so hard to stay up and don't hide away behind the same old mask. But tonight I got the cool and I wanna go dance with you. So if you are in the mood, it's worth. We don't belong with masks on. Leave them here and don't look back. So many lights, lights, lights with us tonight, night, night. Don't let them go to waste. Look into my eyes, eyes, eyes. It's gonna be alright, right, right. Tomorrow's gonna be okay. One moment, one shot. So ngayon guys is 2:04 PM na siya ngayon. Gabi. Oh. Hi ma. Dili ra, bakla ra may padi kalas plate. Alam na. Dili kalas plate. Oh, so guys, punta na kayo dito. So ina, so tingnan niyo guys, oh, buong lalim. So nice. Si ate, pilian kayo. Ate guys, palagi siya manood si kanyang kung dugon ba siya. Murag buo. So asa man taron tayo, dulin na ta. So downhill din niya guys. So ganiya si ate. Sponsor, panty, brief, bra. Para kaming Mr. Queen guys. Mr. Queen. Kung kasi ate guys, ako na kadala. Dili lang yan. Para may kalas dete. Ano no, para ilan taway kwarta ba? Kami sa mga kami sa mga tao ngayon. Ay guys, I smell something. Ano yung padong downhill guys. So please subscribe to my channel guys. So ganito ang bahay ko next year guys. Ganda. Amerikano guys. Amerikano. Parang Super Mario. Parang Super Mario. Bayag. Ay, trabuan nila ate guys. Guys sa ano brand. Wow! Sa Tagalog lang guys is SMC side. So lahat yung SMC side. Okay, sa ano sa? Mura mag-SM? Yeah. Guys, sa ano? Gani mag-SM? Sa Bisaya anak guys is casino. Casino. Kami na So dito kami na hospital guys. So ako guys nabuang. So please come here girl kung naamay mga anak. Kung naamay anak nga buang guys, so dito na
makakita pa mo gwapo guys. Pag late guys, akong imo na video guys, dili na drama guys, prank na punta. Pagpra-prank ta nila nanay ba. Mag-prank ta nga na ko'y girlfriend next year. Nya akong i-prank nga naibog ko sa akong igagaw. Joke. Prank raman prank. It's a prank. Kamuti oy. Basta. Joke. Sabi na isog baho. Sabi na isog baho. Ko pag inog ko, oh gyapon. Grabe. Dula din guys, sana dahil kayo no. Pwede na mong labang sa atin dito. So mo So guys, punta kayo sa kuan guys, mall. Punta kayo sa mall. Sa mall sa Leyte guys. Punta kayo sa mall sa Leyte guys ha, kay para makakita mo dito guys kay free picture. Free picture na ako. Na kung kuan ko nyo guys, fans nyo ako guys, so may bibigay ko sa inyo mga picture. Picture ko. Kasi gwapa na mo tinduhan niya ate guys. Sorry. Bulo mo guys, asan ako nag-edit ako mga video sa InShot mo guys, so install the editor edit video. Nandun na lahat. So guys, may bagong net, may bago ng movie guys. Pakita ko ngayon sa screen. Ang ngalan is Ready or Not 2. Lindot ka siya guys sa trailer. Ako'y gunit din. Sa trailer. And watch it. Tanawan nyo ang kan guys, Ready or Not sa sa YouTube official trailer. Makita mo nindot ka siya ngayon, napalabas na siya ngayon. Ready or Not. Malapit na ngayon. So guys, may bago na ding bagong salida din guys, hindi lang yan guys. Backrooms guys, ngayong May 16, May 24. Kapanood na yan guys, ang backspace, backrooms ay backrooms. Wow! And yun yan, magkatas mo na siya. So, bibili na tayo. Diba, may something gray. Black Forest. Black Forest? So ito, ika 2 batch. So 2 round na guys, kanina mong kanon na po. Meron kami market din guys, pares na mo sa milk. Kumain guys, sa loob ng kumain. Namin napunta dito guys, parang 16 years namin nakapunta. Ate, share ay buslot ani. Ano ba ni plastic? Oh. Wow. Iyo. Meron ka date sila dito. Nasa ko salida guys ha. May bike kong vlog niya. Kumain guys. So uwi na kami. Uwi na pala kami guys. So please subscribe to my channel. Bye. Next later. Bye.